Kumusta guys? Matagal-tagal na hindi ako nagpakita sa vlog kasi may kuan ako, may project lang. Ang status ko ngayon ay hindi muna ako nag-drive, wala muna ako sa tracking. Kaya wala rin akong mga uploads, mga content kasi wala akong maipapakita na mga content about tracking. Almost a month na ako ay hindi nag-drive. May inaasikaso lang, may project. Pero today, kaya may vlog ako kasi napaka-importante ito na content para sa akin. Ako ay on the way papunta doon sa yard namin sa Mississauga. Ngayon nandito pa ako sa North York, Ontario, Toronto, GTA, Greater Toronto area. From here papunta doon sa yard mga 22 minutes. Wala namang traffic, nakikita ko sa Google. Today guys, napaka-special para sa akin kasi ang goal ko sa pag-vlog nung before ako nag-umpisa ay gusto kong ma-share yung information. Gusto kong makatulong sa mga kapwa kasi nung time ko, nung ako pa ay before nag-umpisa pag-schooling, after sa schooling, nakuha ko yung license ko. Limited yung mga information na nakukuha ko. Walang nagga-guide sa akin, walang tumutulong sa akin na kapwa Pilipino. Ang hirap ang nadaanan ko, no? Kaya napag-isipan ko na nung before ako nag-umpisa sa schooling ko sa tractor trailer driving ay nag-umpisa na akong ginagawan ko ng video para maipakita ko sa mga kapwa nating Pilipino, sa mga aspiring truck driver, para at least may parang reference sila kung sila ay gustong mag-tracking or kung gusto nilang malaman kung ano yung mga pinagdaanan ng as a new tracker. Kasi ang makikita natin sa internet is yung mga experienced tracker, yung mga veterano, mga pang-araw-araw na mga nangyayari sa pagiging tracker nila. Wala tayong makikita or limited ang makikita sa yung mga kakaumpisa lang na mag-tracking, lalo na pag Pilipino. So bihira, yung time ko wala akong makita. May tinatanong ako dati pero hindi po ako nasagot. Naintindihan ko kasi napaka-busy ang pagiging isang truck driver. Kaya yun nga, na nagawa ko yun since from before schooling until sa ako ay nagda-drive na, gumagawa-gawa ako ng video tapos parang reference nga. So sa mga videos ko na ina-upload, may mga iilan na naka-follow po sa atin, may nagiging aware sila, no, na about sa tracking na career, tracking industry. May ilan din na dahil sa kaka-follow sa akin, kakapanood sa vlog ko, sila ay na-convince na mag-tracking. To name the few, like sila Aaron, sila Lloyd, sila Darwin, sino pa ba? Si Tupper, ang dami pa, si Mario, bagong kakatapos lang ng mag-training, mag-orientation. So parang ang feeling ko ay na yung goal ko na makatulong is na accomplish ko na. At least may natulungan ako. Ito ngayon guys, nakikita nyo naman sa mga previous vlogs ko na yung mga natulungan ko ay kung makachance ako, ginagawan ko ng parang video yung pag-meet namin. Like katulad kay Yuri, shoutout kay Yuri. Si Yuri ay hindi na tumatawag ngayon. Nung umpisa, palaging tumatawag kasi ako ay nag-guide sa kanya, mga tanong-tanong, no? Pero lately hindi na po siya na tumatawag, which is maganda, mabuti kasi parang by his own
tumatawag lang, nangungumusta. Shout out kay Yuri. Sila ay kay Lloyd, kay Darwin. Si Darwin, shout out sa iyo, bye. Grabe si Darwin. Naalala ko pa dati si Darwin. Talagang kinakabahan. Kanang sa Bisaya pa, hadlok kaayo. Pero ngayon po, si Darwin ay nasanay na. Anad na sa Bisaya. So yun o, iilan sila na mga okay na sila ngayon. Ito siya ang i-meet up ko sa yard namin. Matagal na gusto ko na ma-meet siya kasi sa lahat ng mga natulungan ko, ito ay special. Siya po ay ang pinakabata. Actually, nung na-hire siya ay hindi pa pwedeng mag-long haul sa USA kasi underage pa siya. Yung mga iba, like katulad ko, nag-umpisa ko ng pag-tracking is mga 40s na. Yung si Yuri nga, 55. Parang siya ang pinakabata na tracker dito sa buong North America. Sa pagkakaalam ko, is the youngest Filipino tracker sa buong North America, USA, Canada. Saan nalalaman ko? Napaka-excited ako na kahit papano yung pinakabata na tracker dito sa North America, Pilipino na pinakabata na tracker, ay ako po ang isa po ako sa naka-assist sa kanya na natulungan ko siya na maipasok sa company namin. Dati pa ang gusto ko siya ma-meet pero hindi nangyari kasi siya ay galing sa Calgary na terminal namin, hindi dito sa Mississauga. Calgary is napakalayo, nandun sa may bandang west. So from here, drive to Calgary siguro mga almost 3 days. Napakalayo talaga. Nagkataon lang ngayon na ang ruta niya ay naghatid siya ng load dito sa yard namin sa Mississauga. So from Calgary, siya ay pumunta ng New York, nag-pick up ng reload sa New Jersey at dito niya pinatid yung load. May mga pagkakataon before na mag-meet sana kami. Nung ako ay napunta ng California, ang plano ko noon ay after California, aakyat ako ng British Columbia tapos mag-proceed doon sa Alberta, doon sa yard nila para ma-meet ko siya. Hindi nangyari kasi nga ako ay may breakdown before doon sa California, na from California ako ay advised na papawiin dito sa Mississauga, kaya hindi natuloy yung plano ko na i-meet ko sana siya. Ngayon mangyayari na. Gusto ko talaga siyang ma-interview para ma-share sa inyo. Di na pala ako makapasok kasi yung ID ko na deactivate na. Hindi na pwede maka-tap doon sa mga pintuan namin. Yung remote ko sa gate ayaw na rin. Ito guys, ito si JP. Galing Calgary. So, ngayon, saan yung truck mo? Nandun po eh. Doon ka? Doon po. Okay. So guys, ito si JP, ang sinasabi ko na gusto kong ma-meet dati pa. Kasi nga, si JP ang parang ikaw ang pinakabata na truck driver sa North America na Pilipino. Yun no? nga po. Sabi. Yan, si JP. Ano ba JP? JP.
Single o may girlfriend? My girlfriend. Oh, my girlfriend. Sorry na lang, girls. Taken na, taken. So saan si girlfriend ngayon? Nandun po sa Tagaloid, Minster. Malapit yan doon sa inyo? Opo. Kasi hindi ko alam ang mga lugar doon sa Alberta. Ang alam ko lang is kung saan siya, sa Red Deer, tapos Calgary at saka Edmonton. So shout out doon sa Edmonton kay Tupper. Tuppero, nakita na kami ni JP. Sa Calgary naman si Joel. Si Joel, maraming salamat. Si Joel ang nag-assist kay JP. Kasi nandito ako sa Mississauga, hindi ko siya masagot sa mga lahat ng inquiries niya kasi iba yung pamamalakad nila doon. Kaya yung counterpart ko si Joel, yung halos kasabay ko, kabatch ko, si Joel ang nag-assist kay JP. So JP, nung nag-contact ka sa akin, kailan yun? Last year ba yun? Last 2 years ago. year po. May May. yata. Naalala ko pa, nung pag-text mo sa akin is the day after pumasa ka ng license mo sa school. Di ba? Opo. So ang sabi ko, kinuha ko yung details mo tapos pinorward ko sa HR. Tapos yun na, ang bilis, Ang tuloy-tuloy. bilis lang po after Kasi- pagka-send nyo siguro nung info ko, mga 20 minutes lang tumawag na ni HR eh. So ang bilis sa time ni JP, pero nung time na yon, ang edad mo ay ilan pa? 20. 20. Sabi nila underage pa. Kasi yung Kumbaga, sa time na it's not yon, legal to cross the border pa. so ang nangyari kay JP, hindi pa siya pwedeng mag-cross sa US. Yeah. So hinintay na mag 21 ka, which is Para makakross. yung na-hire ka, ilang months na lang birthday mo na, di ba? Opo, May, June, July, yun. So parang kinonsider siya ng company namin na kahit hindi pa siya pwede mag-US, tinanggap siya, tinrain, nag-Canada run lang Regional. muna siya, which is good kasi pabalik-balik siya dun sa Vancouver. Yung parang ikaw na yung nasanay ka na dun sa mountain kuan, dun sa Hindi naman. Coquihalla Highway, di ba? Hindi naman. Oo. Yung sa- Ngayon, iniiwasan na. kasi nga, snow. kasi hindi pa ako nakapunta doon, pero nakikita ko yun sa yung Highway Through Hell, yung talagang nakakatakot yung highway na yun, Coquihalla Highway, which is si JP, kabisado na niya doon, pabalik-balik siya kasi hindi nga siya makapag-US, so doon siya pabalik-balik sa doon sa terminal namin sa Langley, sa British Columbia, pabalik-balik ng Calgary. Kaya nasanay siya doon sa mountain na yon, which is wala pa akong experience doon. Siguro kung makapunta ako doon, kakabahan ako. Kasi ang experience ko ng mga mountain is yung sa Highway 17. Nakadaan ka na ba dito sa Highway 17? Dito po sa Di ba? Anlabas ay... Ay, hindi pa kasi nag-US ka galing dito. Yeah. So ito lang ang experience ko na highways, na mountains, Highway 17, Canada side, tapos yung sa Virginia. Nadaan mo, hindi mo nadaanan kasi nung galing ka dito, Georgia ka, di ba? Opo, Alabama. Georgia. Si JP, in ilang months ka na from start? Bali, nag-solo po ako June, end of June. So bali, Last year? Opo. So June, July, August, September. Mga 8 months. So, yun po. 8 months. So sa 8 months niya, parang nalibot niya na po ang US. Kasi from Calgary, mostly banda dun sa west ang ruta nyo, California, di ba? Opo, California. California, Seattle, dumaan ka na doon. Seattle, yan. Portland, Oregon, tapos sa may bandang west sila. Ngayon naman, na-explore niya dito sa may bandang east, napakalayo na niya. Kasi ang advantage kay JP is single nga siya. So wala siyang okay lang sa kanya katulad ngayon mag-reset sa on the road. Walang uwi. Ilang weeks mo na? Ngayon hindi nakauwi. Second week ko na po to. Imagine second week hindi pa siya nakauwi ng sa kanila sa Alberta, tapos pang third week mo next week. So okay lang sa kanya kasi single siya. Ako sa mga ibang driver din na may pamilya, parang siguro yung 2 weeks ko na experience, bihira lang nung nag-California ako. Kasi wala akong magawa, napakalayo. Kasi one way doon, 5 days. So mag 2 weeks talaga ako. Pero kung nandito lang ako, malapitan lang, 1 week lang. Kasi may pamilya ako. Siyempre i-balance ko yung time sa pag-driving ko tapos sa family. Pero si JP po ay okay lang sa kanya, walang uwian. Kung saan In fact, lang ako iba to. may driver ako na meet dito, galing siya Langley. Nung time na yon, sabi niya sa akin 3 months siya hindi umuwi. Ay,
Oo, daming pera. Ito si JP, maraming pera. Ay, nako po. Kung i-convert sa peso, milyonaryo na to. Sana totoo. Kasi wala tong expenses. Oo, walang ang sweldo niya, yung gross, ang deduction lang is yung sa tax lang, no? Oo, wala tong expenses. Kasi nasa kuan pa siya sa bahay ng, 'di ba sa Apo, sa magulang pa rin. Oo, napaka-swerte. Tapos batang-bata pa. Imagine 21 ka ngayon. Apo. Running 22. So napakahaba pa ang parang magiging career niya sa trucking. Kasi ako po ay nag-umpisa ng 41. So 20 years ang agwat natin nung pag-umpisa ng trucking. So kahit pa paano meron pa rin. Si Yuri nga 55. 55 siya. So age doesn't matter. So may 55 tayo nakasama si Yuri, may 21 tayo nakasama si JP. Halo-halo. Oh, so napakaraming pera to. Pero take na. Sorry girls. Ngayon, nagkataon na reset niya. Tapos ako, wala muna ako sa tracking. So may time ako. Pwede ko siyang ma-tour around Toronto. As a tracker, alam ko po na ano yung sitwasyon ng tracker, no? Ang sarap pakinggan na napunta kami ng California, napunta kami ng Georgia, Atlanta, New York. Pero ang totoo is sa windshield lang ang view namin. Kasi doon kami diretso sa mga warehouse, sa mga customer. Wala kaming time na mapuntahan yung anuman ang tourist attraction doon. So, yun. Napakasarap pakinggan na napunta kami ng Minnesota, ano pa ba? Chicago, New York. halos lahat. O si JP, mas marami na siyang napuntahan kaysa sa akin. Kasi yung galing ka ng Bronx, New York. Opo. Oh, Bronx, New York. Hindi pa ako nakapunta doon, pero ang nalalaman ko is napaka tight ang mga cornering doon. Sobra po, sobra. Oh, so Gusto gusto mo pang bumalik doon? Hindi na po. First and last. First and last na yan. So yun, Bronx, New York napuntahan niya. Tapos nag-pick up ka sa New Jersey? New Jersey. Oh, New Jersey. New Jersey kasi parang makonect natin Jersey Shore, yung sa movie, di ba? Napakagandang pakinggan. Pero ang totoo niyan, sa windshield lang Sa yung mga windshield view lang. kasi nasa truck kami. Pero ngayon, andito ako, bakante, ma-tour ko si JP sa Toronto. At least maipakita ko sa kanya kung ano ang downtown Toronto. Iba dito sa Toronto kasi urban, highly urbanized. Yung mga building, mamaya makita natin yung napaka taas mga high-rise building. Makikita natin yung Trump Tower, yung CN Tower, napaka-popular kung mga sa postcard, yung Toronto. Tapos madaanan natin daan kita doon sa yung home court ng Toronto Raptors. Yun. Oo. So Sakto guys, di pa ako nakalibot dito sa Toronto. First time. Maraming tracker na hindi taga Toronto, palaging pumupunta dito, bumibiyahe, pero hindi nila nakita ang downtown Toronto. So dati na naipasyal ko si Pinoy Tracker, si Marco. Si Kuya Marco. Pero kuan yun, gabi kasi. So ngayon maganda, umaga pa. Pero before kami pupunta doon, papipiliin kita, anong gusto mo? Shopping muna sa Nike o sa libot-libot? Sige po, libot-libot muna. Libot-libot Kung muna. ano muna kuya. Kasi yung sabi ko sa kanya, pupunta kami ng Nike clearance outlet. Itong Nike clearance outlet na to is nag-iisa sa Canada. Clearance meaning mura siya. Sale. So warning ha, babala. Yung last na punta ko doon, napagasto ako ng marami. Kasi nga mura. Pero kay JP walang problema kasi maraming pera to. So JP, nagtapos ka ng university o ano? Hindi po, ang inaral ko talaga yung lisensya talaga. Maganda. Maganda. Diniretso ko po. So nag-high school, tapos ka ng high school. Apo. Okay, tapos after high school, hindi ka na yung katulad sa Pilipinas first year college. Hindi na po. Diretso ka nag class 1. Class 1 sa inyo, sa amin. Trabaho muna, yun, double job makaipon. Anong trabaho mo dati? Sa production worker siya. Sa warehouse, sa mga baboy. Mga baboy, parang parang butcher. Parang butcher. Opo. Tapos sabay ng McDonald's. Double job. Opo. Para may idea lang sila, magkano yung per hour doon sa butcher?
Ako po nagkakaano po ng 21 per hour. 21 per hour. Tapos doon sa McDonald's, Bali, kapag po yung normal na stop lang po, ano po, 15. 15. Kasi Tapos po ako, everyday, trainer ilang po hours ako ka eh. trabaho? Double shift o ano? Opo, bali, ang mangyayari po sa akin na 6 to 4 overtime Ah, dun okay. sa production worker. Oh, okay. Tapos, bali, 5 to 10 yung isa naman. Ilang years ka sa Nagtitrain butcher? Naka 1 year din po ako. 1 year. Tapos sa McDonald's, 5 taon po. 5 taon. Since high school ka, McDonald's. Tapos bakit mo na nalaman si tracking? Kakapanood po sa inyong dalawa ni Kuya. Ano? Kuya Marco, ganun. Ay, ganun ba? So, Opo, kaya po naging bison yung choice ko kasi kakapanood sa inyo. Sabi, okay. parang Oo. nag-e-enjoy naman si Kuya. Ganun. So, yun ang sabi ko nga na yung dati na ikwento ko kasi na yung goal ko sa pagbablogger ko is para makashare ng information. Kasi ang kulang sa atin is yung awareness. Before sa akin, wala akong nakikitang nagbablog na yung bago sila, yung katulad sa akin. So si JP na papanood niya yung sa side ko na yung bago, na papanood niya rin sa side ni Marco yung experience na. So ano yung mga usual na ginagawa ni Pinoy Tracker. Papanood niya yung mga experience ko as new driver, yung mga steps. Sinasabi ko kasi na sa lahat ng company, itong Bison ang nakita ko na maganda sa yung parang entry level kasi ang training sa atin dito ay talagang maganda. Opo. As a new driver kasi hindi importante ang Pera. yung pera agad. Yung training ang pinaka-importante, yung foundation. Kaya yun ang sinasabi ko. Si JP naman parang nakikita niya kasi sumusunod siya, nagsubaybay, nakikita niya, na-encourage siya. Kaya nag-text siya sa akin. Nag-chat na ako So, agad. yan lang, PM is the key. Katulad kay Darwin, nakikita mo si Darwin sa 360, ito. Nagkuan lang din siya. Nag-message sa akin. Si Yuri. Halos naman lahat, sila Topper, sila Apo. Aaron. Si Aaron, di ba? Aaron, shout out. Kuya Aaron, Oh. shanter na. Bakit chanter? ito si Darwin. Yan. Si Kuya. Nag-message lang din siya sa akin. Yung vlog ko na no experience, no problem. Yung siguro napanood mo. Nag-message siya agad. Sabi niya, qualified ako. Meron ako lahat sa mga sinasabi mo na requirement. So, ayun, same thing. Kinuha ko yung details niya, pinorward ko sa office. Ang bilis. Kaya ngayon, Yan na. ito si Darwin lang ha, hindi na tumatawag, nakalimot na sa akin. Pero si JP, palagi siyang nagko-connect sa akin na nangungumusta. Okay Lalo lang. na pag ditong side. Pag dito na side. 2 days ago, nasa New York na siya. New York pa, sabi na siya sa akin na papunta siya dito. So na-iset ko yung schedule ko kasi may mga lakad din. Pero ngayon talagang binakante ko para magkasama kami ni Naks. JP. Thank you, Kuya. So ang Naglaban. kuha natin ngayon IT downtown muna. Apa. So iikot kita sa downtown, tapos after sa downtown punta tayo doon sa Nike sa clearance outlet. Talagang mura doon, JP. Doon ka po. First time ko talaga dito, Kuya. Thank you, ha. Welcome. Pag bakante ako, si Carlito, yung nakikita mo rin si Carlito, Apa. pero nag-owner operator na siya nasa Penner. Yes. Si Pero Kuya po yung DFP din siya. Kenworth po. Kenworth, nakikita Astig mo sa no? vlog ko. Ikaw, doon ka rin papunta, owner operator.